Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang nangyari nun sa Tansan, ngayon tatlo na to, ganito mangyari. Kaya huwag niyong gagayan to guys, kasi masira yung ngipin nyo eh. Kaya yung ngipin ko na to, kaya matigas na talaga to. Talaga kumakain to ng kahit anong. Again. Again nga sige, talaw. Kahit fit the bag, yung kinakain niya. Magkadung mga patak. Okay. Simulan natin. Sampal. Awan sampol lang dito. Ay kuya. Wag na sample. Ito yung Kakainin ko na to. Live Ito yung na, sample na yan. Oh, live. Ito yung kinain ko na. Oh. Nakikita nyo naman ako, di ba guys? Pag intro Okay. mo. Again. Game na. Game na. Kainin ko na to. Nagalas tropa. Ma? Sige. Tingnan. Malunok mata pag urat sa bugo mo. Ang mapakalakan naman niya rin. Nilabagot na bro. Kumukurap di pusit di tubay daw. Lamais mo ta, mas lamais. Aboy. Lamais kita mo. Agrito okay kita. Isa. Pwede to eh. No, natataman. Dardara, kaya man, hindi laman na yun. Kita yung COVID na. Luwan. Pakita Ay, mo. darang yung ipon mo na eh. Ay, dardara na. Darang yung ipon mo na eh. Dardara yung ipon mo. Hindi. Dardara. Madi. Jelas. Pakinam jelas. Madi. Okay, go. Tapos pagtuprahan mo talaga nga nagdara. Pagtuprahan po. Last. Nagilagit natin. Pagtupra ka. Nagdara! Tupra ka may sabay. Tara pre. Terwan di gamas mo.